Nalalakas naman po ng lokal na pamahalaan po ng Bayambang ang pakikipag-ugnayan sa mga non-government organizations or NGOs, kasama po ang civil society organizations at mga pribadong sektor upang higit na mapaghusay pa ang mga programang nagtataguyod ng kaligtasan at kapakanan ng kababaihan at mga bata. Isa sa mga pangunahing hakbang na isinusulong ay ang panukalang Memorandum of Agreement na magbibigay ng daan sa mas malawak na capacity building activities at mas matibay na koordinasyon ng iba't ibang sektor sa pagpapatupad ng mga programang pangproteksyon para sa mga nasa vulnerable sectors. Kasabay po nito, tinalakay rin po ang pag-update sa Comprehensive Children's Welfare Code ng Bayan ng Bayambang, pagbuo ng executive order para sa lokal na Council for the Protection of Children at Local Committee on Anti-Trafficking and Violence Against Women and Children. Gayon din ang mga pulisiya at resolusyon na magpapalakas pa sa mga umiiral na programa ng lokal na pamahalaan. Ibinahagi rin sa mga nasabing pagpupulong ang pinakahuling update kaugnay sa Child-Friendly Local Governance Audit 2026, resulta ng LCPC 2026 Assessment at First Quarter Accomplishment Report ng LCPC at LCAT VAUC para sa Enero hanggang Marso ng taong kasalukuyan. Ayon sa lokal na pamahalaan, mahalaga ang aktibong partisipasyon ng iba't ibang mga sektor upang matiyak ang epektibong pagpapatupad ng mga pulisiya at mga programang nagsusulong ng karapatan, kapakanan at seguridad ng kababaihan at mga bata sa Bayambang. IFM News. IFM News. IFM News.